Hi guys! Welcome back sa aking channel. Kung bago ka pa rin sa aking channel, huwag kalimutan mag-like, mag-subscribe, mag-hits mo na rin ang notification button para updated ka sa aking mga video. Hi guys, welcome back sa aking mga kapantry dyan. Dito na naman tayo ngayon sa Blue Ridge. Pangalawang bisis na po namin pumila ngayon dito. Medyo inaaga-agahan namin. Wala pa pong mga hindi pa po sila nakasit up, pero inagahan namin para hindi masyadong bandang huli kasi sobrang init kasi. Pero dito kami ngayon, nag-aantay kami ng maglilista sa amin. Kaya mga kapantry ko dyan, saan naman kayo ngayon, punta na kayo dito sa Blue Ridge kasi ayan na sila. Sir, nagsisit up na po ng ating misa. Para dyan po tayo ngayon, mamaya pipila pag ready na po kasi mga bandang alas 3 na po mga kapantry dyan. Magsisimula na silang mamigay, kaya yung iba ngayon unti-unti na nilang inaayos at sinisit up yung mga lagayan ng mga ipamimigay nila guys. At saka alam nyo ba mga kapantry, balita ngayon may pamigay silang magagandang ipamimigay. Ano ba kaya yun? Kaya aabangan na natin. Dito na tayo, aantayin muna natin yung aming tagalista dito at wala pa sila. Kaya kayong mga kapantry dyan, dahan-dahan na kayo ditong pumunta para malista na kaagad tayo. Ayan si nanay, nag-aabang na yan. Si kuya, si ate. Kailangan may payong kayo mga kapantry kasi sa sobrang init ng panahon ngayon, baka kayo ma-heat stroke. Kaya kung may high blood kayo, huwag kayong bumilad sa init guys. Ayan, pila lang po tayo ng maayos kasi kailangan sa tamang proseso po ang pagpila natin. Huwag tayong magulo kasi hindi tayo bibigyan pag tayong magulo. Ayan na sila ate guys. Ayan ang iba nating mga kapantry, pauwi na po na. Ayan na nga sila, pauwi ng mga kapantry ko. Ayan, may bit-bit na nga sila. Ano ba yung bit-bit nila mga kapantry? May isda silang dala. Ano kayang isda yun? Mamaya titingnan natin kung ano kayang isda. Kaya pila-pila lang po tayo maayos. Social distancing lang kasi alam naman natin na may COVID pa ngayon. Saka maganda talaga dito sa Blue Ridge kasi talagang may malasakit sila sa kanilang mga kapantry. Talagang binibigyan nila ng social distancing dahil po baka magkahawaan tayo dito kasi marami-rami po ang pumila. Ayan na po yung iba, ating ibang mga kapantry. Ayan. Guys, ito na po yung nakuha namin dun sa community pantry dito sa Blue Ridge guys. Papakita ko pa sa inyo kung ano yung binibigay nila kasi ang ganda po ng binigay nila ngayon guys. Ito po yung binigay nila ngayon. Yan, mayroon po silang chicheria, cracklings. Then, hindi mawala sa kanila yung toothpaste. Mayroon pong dilata, CDO, meatloaf. Wow, ang galing. Saka wings. Uy, nagpasabon sila kasi wala kang sabon na panglaba. Ito, binigyan kanila. Then, mayroon silang, uy, grabe. Ang galing talaga. May vitamins pa. Laking tulong talaga to guys. Saka, okay, noodles. Ramen noodles beef. Yun, ang galing talaga. Oy, para sa anak ko, may juice ya. Mango flavor. Wow. Ang lupit talaga ng Blue Ridge pag magbigay. Oh, tamang-tama pa sa umaga pag kailangan mo magkape. Hindi mo na kailangan bumili pa ng kape. Yan na, mayroon ka na. Then, pag may kape ka, siyempre, may biskwit. Ayan. Okay. May kamatis. So, kailangan mo na, hilaw mo na. Para kung di mo pa kailangan ngayon, sa sunod na mga araw, di siya masisira kasi hilaw pa eh. Siyempre, kapag magluto ka, kailangan ng asin. O yan, may asin silang binigay guys. Napakabuti-buti talaga.
Oh, gusto mo may kainin ka, oh yan, binigyan kanila ng kamote. At mayroon siyang panghalo sa gulay, talong. Yan, laking tulong na yan guys. Kaya laking pasalamat natin sa community pantry. Saka ito guys, ano pa ang pinaka-importante? Yan, bigas. Numero unong kailangan ng tao, bigas. At ngayon guys, nagulat ako guys kasi grabe, ito. Nagbigay sila ng isang buong bangus. Ang laki guys, so pwede na to pang dalawang kainan. Pang-almusal, pananghalian. Wow guys, oh. Ang lupit talaga. Grabe, gulat na gulat ako. Oo guys, oh, bangus, oh, bangus. Ayan, ang galing. May pangsigang na kami guys. Wow, thank you so much community pantry at sa mga nagbigay doon sa Blue Ridge na pinilahan namin. Maraming salamat po sa inyong lahat. God bless you all po. Thank you, thank you.